Makapal na water lily na humaharang sa daloy ng tubig ang tinugunan ng Santa Ana LGU katuwang ang Kapitolyo. Sa bahagi ng Matubig Creek sa Barangay San Agustin at Inumang Baka sa Barangay Santiago, isinagawa ang clearing operation matapos maging sagabal ang makapal na water lily sa maayos na pagdaloy ng tubig na nagdudulot ng pagbaha sa lugar. Ayon kay Mayor Dinan Labong, agad na nagpadala ng long arm ang Kapitolyo sa pangunguna ni Governor Lilia Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda upang makatulong sa pagtanggal ng mga nakabarang water lily. Nagpasalamat din si Mayor Labong sa mga pempenyo na nakiisa sa clearing operation bilang bahagi ng bayanihan para matugunan ng problema sa pagbaha. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Totoo, King Balen, Susuyo.